tinanggal bilang Deputy Speaker ng Kamara si Juan Pacman Party List Representative Mikey Romero. Pinalitan siya ni Capiz Representative Fredenel Castro si Romero na malapit naman nakaalyado ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Una nang nanawagan sa privilege speech si Castro sa mga kongresistang kaalyado ni Velasco na may posisyon sa liderato naman ng Kamara. Para kay PBA Representative Jericho Nograles, insulto sa party coalition na ikatlo sa pinakamalaking block sa Kamara ang pagsiba kay Romero na tumatayo naman presidente nito. Ugnay naman ang balita, hinamon ni Capiz Representative Fredenel Castro na mag-resign ang mga leader ng komite na hindi naman sumuporta o hindi suportado kay Speaker Alan Peter Cayetano. Sa isa ring privilege speech, sinabi naman ni Representative Castro na hindi naman nakahihinayang natanggapin ang pagkatalo sa kamay ng kalaban. Ang totoohan niya na may palabra de honor ay si Cayetano na nagsilbi naman sa Kamara habang hindi mahagilap. Hindi umano mahagilap si Marinduque Representative Lord Alan Velasco sa gitna pa rin ng paglaban ng bansa sa COVID-19 crisis. Binanggit din naman ni Representative Castro na si Velasco pa nga ang ambisyoso at kapit tuko umano sa pagka-House Speaker. Tapos mo ito, question po, di ba siyempre itong sa DOTR, maraming projects ninyo, ganyan-ganyan, marami kayong ginagawa. Ano ho ba ang pinaka-update ngayon na bago na pwede nating i-announce sa taong bayan? Para ho marinig ho na opisina ho ni VP Lenny, kasi si VP Lenny parang sinasabi wala ho kayong ginagawa, walang ginagawa ang kahit sino man sa atin, sa gobyerno. Baka, at least baka makakinig eh, di ba? So ano po ba ang pinakabalita ngayon sa inyo? Nako, alam niyo po ang DOTR napakaraming ginagawang mga projects, no? Lalo na yung sa infrastructure projects natin, no? Sa aviation sector lang po eh, nakapagtapos po yung DOTR ng 100 airport development projects. Ano po yan? Since 2016, noong July 2016 until now, no? 114 airport development projects po yan. At meron po tayong sa railway sector naman, meron po tayong 6 na railway projects na currently ongoing. So, isa po dyan yung first ever Philippine subway, no, yung Metro Manila subway natin. Yung tunnel boring machine yan, magsa-start na pong dumating sa bansa natin by January 2021. Ipinakita po namin last month kung ano yung itsura niya. Tapos na po siya eh. Nasa pagawaan sa Japan, pinakita po nila kung ano na yung itsura niya at ano na yung progress. At ready talaga for delivery na dito sa Pilipinas. Pati po yung MRT3, yung massive rehabilitation and maintenance po ng MRT3 ay ongoing. So, di ba, dati po halos araw-araw inaatake tayo ng media. Kasi, di ba, even during the past administration, laman lagi ng TV yan. Kasi everyday parang average na twice or thrice a day, nagkaroon ng unloading incident. At kapag makikita nyo yung mga reels ng tren, talagang baku-baku eh. Halos, kumbaga sa word nga ni Secretary Tugari, parang binaboy talaga yung reels ng MRT3 nun eh. Kaya kung mapapansin mo, ang bagal ng takbo ng tren, tapos madalas nagkakaroon ng unloading. Tapos kapag nasa loob ka at nakasakay ka, alam mo yung ramdam mo yung tagtag eh, ng takbo niya. So yun yung in-address natin. Kaya ngayon, yung Japanese rehabilitation and maintenance provider natin na nagtatrabaho, which is yung Sumitomo and Mitsubishi Heavy, sila on schedule at matatapos nila yung massive rehabilitation and maintenance ng MRT3 on July 2021. So sa ngayon po, lahat ng relays brand new na. Lahat po ng relays ng MRT3 ngayon ay brand new na. Mapapansin nyo, kung dati ang nirereklamo ng mga tao, sobrang init, ngayon sobrang lamig na. No? Oh. Parang laging nireklamo nga nila, sinasabi nila anti-poor daw kasi daw, hindi daw ba namin inisip na masyadong malalamigan, so pwedeng, yung mga may jacket lang daw ang pwedeng sumakay. So ganun yung mga sinasabi nila sa amin. Pero, sumasakay po ba kayo ng MRT? Opo, sumasakay ako ng MRT3. Tama naman, minsan. Ay, biro lang po.
Pero actually, kahit si Secretary Tugade po sumasakay ng tren yun. Kaya lang, kapag siya isumasakay, hindi nagsasama ng media. Wala pala siya kay BP Lenny. Kasama kahit hanggang pagdasal. Kulang na lang, pati yung pagtae ng vice-presidente natin. Biro lang po. Anyway, nagugulat ulit si ma'am. Anyway, ma'am, di ba, siyempre, yung sa MRT. So, mabilis na ngayon. Ano na yung waiting time? Masasabi natin. Opo, dati, noong when we came in kasi, when the Duterte administration came in, ang average number of, ang average speed ng MRT3 ay nasa 25 to 30 kilometers per hour. Dahil nga degraded masyado yung relay. So, yan yung inayos natin. So, ngayon, well, actually, as of October 1, naiakyat na natin yung running speed ng ating MRT3. Naging 40 kilometers per hour na yan. So, yung dating waiting time na umaabot ng 8.5 to 9.5 minutes, ngayon po, nasa 6 to 7 minutes na lang. So, malaki po yung nabawas. And pagdating po ng November, inaasahan natin, and we're on target, no? Pagdating ng November, aakyat po yan sa 50 kilometers per hour. Mm-hmm. And then by December, maibabalik na po natin yung original speed ng MRT3, which is 60 kilometers per hour. At kapag nangyari po yun, yung waiting time natin ay magiging 3 to 3.5 minutes na lang. So ibig sabihin, mas mabilis ang paghihintay ng mga pasahero, mas mabilis din silang makakarating dun sa pupuntahan nila, at mas marami pong maisasakay yung ating tren. Pero mama, ito lang ang sasabihin ko lang sa inyo. Sa totoo lang, noon mas gusto ko yung MRT. Kasi dati pag sumakay ka ng MRT noon, para ka na rin sumakay sa ride sa mga sa mga Enchanted Kingdom. Hindi ko alam, pero pagka sumakay ka noon, talagang sabi ko, bakit ganito dito? Nakasakay naman ako natin sa ibang bansa, pero bakit ganun to dito? Meron pong gumagano'ng ganun. Hindi mo, talagang, kasi ang trend, di ba, ang konsepto ng trend, dapat ganun dire-diretso. Kung matagtag man yun, ganyan lang. Hindi yung gumaganon. Dati gumaganon. Hindi ko alam kung ano nga dun eh. Alam niyo sir, ano yan eh. In-inspect namin yan, one holy week. Pinuntahan namin ni na Secretary Tugade yan. Talagang kitang-kita namin yung klase ng riles na iniwan at pinabayaan. Talaga pong baku-baku na siya, butas-butas na yung mga kahoy-kahoy eh. So hindi talaga siya maganda. Kasi, di ba, parang kotse lang po yan na halimbawa, pag ang kotse laging puno, tapos araw-araw dumadaan siya dun sa lubak-lubak na daan, di ba? So napaka po nun eh, nakakasiuna, ang laki ng magiging perwisyo nun sa makina. Pangalawa, sobrang tagtag. So kaya ang nangyayari dati, halos araw-araw, hindi halos, araw-araw talaga nagkakaroon ng unloading incident. So ngayon, wala na silang nababalita ang unloading incident. Ang last unloading incident natin nung if I'm not mistaken, mga first week of March. So that's just one. Tapos until now, wala pa po. Napakaganda na mga. Kaya lang, Sek, ano naman masasabi ninyo kahit anong ganda na ginagawa ninyo? Diyot, ang dami-dami. Sa totoo lang, isa pinaka one of the most na performing agency ang DOTR. Pero mayroon pa rin para talagang mga bumabati ko sa inyo. Ano masasabi niyo doon? Well, karapatan naman po nila yan eh. Normal lang yun, di ba? Sabi nga nila kapag mabunga yung puno eh, talagang binabato. Pero we don't let those kinds of criticisms deter us from doing what's right. No, tuloy-tuloy lang kami. Kasi ibig sabihin lang nun, ang dami namin ginagawa, kaya ang dami nilang po pwedeng makriticize. Di ba? So, tuloy-tuloy lang. Sabi nga ni Secretary Tugade, alam nyo, yung public service is a commitment. Kung pusong mamon ka, iyakin ka, hindi ka dapat sa gobyerno nagtatrabaho. Kasi part of the job yan, yung talagang lilibakin ka eh. Pero dapat matatag na yung puso mo dyan eh. Dapat nalinang na, no? Sa social media, talagang grabe ang banat sa, minsan nakakawala ng loob kung nandyan kayo. Pero tuloy lang ma'am, kasi ang ganda ng mga sinasabi sa inyo ng mga comments dito. Talagang sinasabi nila, tuloy lang ma'am. Pero isa sa madalas tanongin dito ma'am, kung single daw po ba kayo? Pasensya na, kailangan ko lang itanong ha. Hindi na pa kasi ulit eh. Single daw po ba kayo? Hindi po ako available.
hindi po available. Pasensya na ha, mga banateros. Mga banateros talaga yung mga isip eh. Yun naman pong MRT. Mayroon ding magandang balita sa inyo. Sapagkat yung kanilang average speed ng MRT nadagdaga na mula sa 40 kilometers per hour naging 40 na, dating 30, at tinatarget yata nila by December maging 60. Maganda pong balita ito, sapagkat ibig sabihin hindi na matagal yung inyong biyahe, hindi na matagal din yung pag-aantay nyo. Lalong-lalo na raw ito kasi tumulong yata rito yung Sumitomo Mitsubishi Heavy Industries na nakumpleto na po nila yung pagpapalit ng mga rail trucks. At habang ginagawa daw po yun, meron pa mga nire-rehabilitate ng mga rail trucks, at ito daw po ay makakatapos by December. Katunayan daw, sabi ng nagbigay sa atin ng anunsyong ito, yung MRT3, sinira nila yung record ng maximum number of filled trains along its main line. Mula daw sa 20 noong 2016, at 22 na ngayon.